Hello po sa inyo lahat! Magandang-magandang araw po! Ako po si Banat Bay! Ito na! Simulan na kagad natin! Manatan na! Ang aga mo naman Banat Bay? Bakit ka masyadong maaga? Wala lang, trip ko lang. Bakit ba? Masama bang mag-aga? Ha? Meron bang batas? Meron ba tayo sa konstitusyon na bawal mag-live ng uh, maaga si Banat Bay? Oh, anyway po, hello po sa inyo lahat! Tama po kayo, ngayon po ay live at ngayong oras na to ay 7.54 ng gabi oh, di ba? Konting live lang. Wag naman kayong ano. Ba, pa live lang ng onte. Okay lang o ba? O, oh, pasensya na sa mga nasabayan natin ng live ngayon ha. Pagpasensya nyo na ha. Uh, hindi naman po required na pumunta kayo dito kung ayaw ninyo. Okay lang naman. Ngayon pa man sa mga nagpunta ay I, appreciate it so much. Appreciate ko 'yan. Anyway, ah, uh, ngayon po eh Uh, bago tayo, ano, kasi hindi ho tayo sigurado mamaya, medyo alam mo naman, late-late tayo So maganda na may maaga, tapos may late din, di ba? So lahat na, eh, kasi alam ano mo, ang dami na ang mga issues sa na lipunan na natatabunan Dahil nga po ang topic natin ngayon, eh, sa, dahil sa mga araw-araw na ito ay patungkol kay SMNI at Pastor Kibuloy. Eh alam naman po natin kasi may mga nagtatanong, sabi, bakit puro Pastor Kibuloy, Pastor Kibuloy? Ang nirereaksyonan niyo mula nung ano, mula nung kayo ay uh, nagpunta sa uh, sa Kingdom. Hindi ho, matagal na ho ako nagpapastor Kibuloy. Matagal na pong topic 'yan since nagsimula ho yung panggigipit sa SMNI. At magnanimo salamat po. Ma uh, marami na ho tayong tinapik diyan. Even before, kom, i-rewind nyo, itingnan nyo yung aking mga video. Eh marami na po tayong topic patungkol sa SMN at kay uh, Pastor Kiboloy. Bago pa po tayo umakit dyan sa Dabao. Bago po tayo pumunta dyan sa Dabao. Kaya nga po, eh, uh, hindi lang po ito ang dahilan kung ba tayo nagdi-discuss tungkol kay Pastor. Ha? Kaya lang, dahil nga po sa ito ang trending ngayon, ito po yung laman ng balita, hindi naman natin ginusto, eh magbago sila ng balita, magbabago rin tayo ng reaction. hindi naman po tayo katulad ni Atty. Libayan na araw-araw na lang anti-tulpo. Kahit wala ng balita kay Tulpo, si anti-tulpo siya. Hindi rin naman tayo katulad ni... <laughs> ni ba ito? Itong uh, kalbong ano, na araw-araw na lang eh, gumagawa ng imbento patungkol laban kay Pangulong Duterte. Tayo po ay nagre-react sa lahat ng issue ng lipunan. Nagkataon lang, eto mga nakarang araw, puro po ang topic kahit sa mainstream media ay ang patungkol sa SMNI at kay Kibuloy. Okay? So ito na nga, hindi natin na-discuss to eh. Baka sabihin naman itong mga kasamaan kong vloggers Ba't mo naman didiscuss yung ano, pagdalaw natin doon? <laughs> Kaya nga, o didiscuss natin ngayon. Hindi kasi, alam mo, yan ang isang tanong na uh, mga ilang ating uh, uh, katulad sa politiko. Sino nakapano dito ng politiko? Politiko Scoop. Ah, uh, na in-interview po tayo ni kagalang-galang ng mga media. At sinabing, uh, tinatanong nila, eh, bakit vloggers lang ang, ang uh, naimbitahan? Wala bang media doon? Ganyan-ganyan. Eh, simple lang naman po ang sagot dyan. Alam nyo, yung issue ng uh, SMNI at kay Pastor Kibuloy, matagal na pong nasa news. Pero ang lahat ng lumalabas tungkol sa news ay yung side lamang ni Ontivirus. Lahat po ng lumalabas doon, eh puro lamang kung ano yung papabor doon sa mga reklamador na at saka mga epal na mga congressman at saka itong si Ontivirus. So puro lahat 'yun doon. Kaya nga mukhang siguro, siguro lang oh ito ah, eh, nagtiwala ho si, si ano, si Pastor Kiboloy at si Pangulong Duterte sa mga vloggers. Alam niyo na discuss po namin 'yan eh na-discuss po namin, nabanggit nga po namin na talagang uh, na-observe din ho ni Pastor at ni, ni Presidente, ni Tatay, na tila ang media ay tahimik sa issue tungkol dito sa SMNI. Kasi kung maaalala ninyo, nung panahon na inaano po ang ABS-CBN, lahat po ng media ay nagsama-sama upang ipagtanggol ang ABS-CBN. Hindi man sila pabor dito, eh dahil nga sa kalayaan ng pamamahayag, ito'y kanilang pinagtanggol. But this time, wala hong nagtanggol si SMNI. Na alam naman natin sinusupil talaga ang kalayaang mamahayag, di ba ho? Kasi kung ang sinasabi nila may fake news. Halimbawa o si Kaeri at saka si Badoy nag fake news. Daw di umano. Eh di sana kasuhan na lang nila si Badoy at saka si si Ka Eric. Kasi tandaan niyo, meron tayong batas about uh, fake news o false news, ika nga. Meron nun tayong batas laban dyan eh. O eh bakit, uh, bakit hindi ho nila kasuhan yon? Tama ah, mali. Bakit ang pinuntirya nila ay buong SMNI? Naintindihan nun natin, pwede naman po silang kumaso doon sa ilang uh, broadcaster kasi ano naman yun, matik sa media yan, di ba? na wala naman pong uh, uh, pananagutan, may disclaimer eh tinatawag, walang pananagutan ang mga opinyon ng uh, mga broadcaster o oh, ang uh, istasyon. Ika nga, meron tayong gano'n. Sa lahat ng istasyon may ganyan. Eh bakit dito halos ni lahat na ho nila? Yun ho ang tanong dyan. So, magtataka ka talaga. Ito ay talagang pag uh, ano sa... Press Freedom mo ng SMNI. Napakalinaw pa sa sobrang linaw niyan. Eh ngayon siguro because of that nagtiwala ho ang ating dating presidente at si Kibuloy sa mga vloggers. So naimbitahan nga po yung mga vloggers uh, honestly hindi ko uh, kabisado ito ho uh, para lang sa kaalaman yung mga kasamahan ko uh, doon. Hindi naman sa ano, pero hindi ko po sila masyadong alam kung ano yung kino-content nila. Actually, ngayon ko lang nga narinig yung isa doon, yung si ano si niloko ko pa nga eh. Si Pambansang Loyalista. Pambansang Loyalista, I love you. Kasi bigla siya nagpa-picture kay Pangulong Duterte. Sabi ko kay Pangulong Duterte, "Wag 'yan Pangulong Duterte, budol 'yan." Tanso 'yan, sabi ko. Joke lang naman yon joke lang. Nagbago na daw si, ano, si pambansang loyalista. Uh, pero dating loyalista yan. <laughs> alam nyo, hindi ko kami magkakakilala. Oh. At sa katunayan, kahit to si Mark Lopez na naandun, hindi ko rin alam na naandun siya. Si Attorney Trixie, hindi ko rin alam na naandun siya. Doon na lang kami nagkita-kita. Wala hong, uh, di ba kasi, ang laging iniisip kagad nila, kinukumpasang kami, ganun-ganun. Wala hong kumukumpas amin. Wala akong, wala hung, uh, pagkatapos nung aming uh, dinner, wala sinabi, oh, ganito ako yung natin, ha? Ganito tayo, ha? Ito, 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 direction natin, ha? Wala akong Kanya-kanya hong tanong, kanya-kanyang, uh, hindi ho planted, walang, walang, di ba, diba, nauna si Pastor Kibuli na dumating. Nag-uusap kami, kumakain kami, wala hung, ano, eh, binigay sa amin, oh, ito, ito lang ang pwede nyong itanong, ha? Walang ganun. Talagang it was uh, 9 to 3 a.m. Inurasan ko ho yun. Actually, 9 si Pangulong Duterte dumating. 9 o 9.30. Pero 7 o'clock, naandun kami. Nandun rin si Pastor. So imagine ninyo 7 to 3 a.m. Nagsama-sama kami. Lahat ng pwedeng itanong, itanong mo. Kay so, Ay, hindi pala kay ano. Mali, mali, mali. Tanong mo kay Kibuloy, yun. Kung ka ko na sabihin, itanong mo kay Soriano. Magkaiba pala yun, magkaiba yun, ha? Huwag <laughs> yun ang inaano si, pas, si, ano, si uh, Brother Eli. Ay, alam yun namang hindi sila magkasundo ni, ano, ni Pastor Kibuloy, eh. Hindi, kasi, totoo naman, eh. Actually, yun nga yung mga isa pang gusto kong itanong, eh. Ah, kamusta na po kayo ni ano? Nagkasundo po ba kayo ni Brad Eli? Bago siya pumanaw? Hindi kasi sinubaybayan ko yung debate nila eh. Sinubaybayan ko. Wala naman akong kinakampihan. Sinubaybayan ko lang yung talaktakan nila. Anyway, eto na nga. Simulan na natin. Mag-react lang ho tayo sa balitang uh, inalabas ng... Uh, ng SMNI tungkol dito sa mga ewan ko ba sino ba ito mga vloggers ito eh, ang papangit <laughs> Sa gitna ng kabi-kabilang aligasyon at kasong kinakaharap ni Pastor Apollo C. kibuloy ngayon, binuksan oh! sa mga vlogger ang mga compound ng The Kingdom of Jesus Christ, the name above every name, upang mabigyan sila ng pagkakataon na magsuri ng personal ukol sa mga issue. Sabi nito, sorry ah. Pinaonlaka ni Pastor Apollo ang mga ito na maglibot. Sabi nito isa, sorry ah, pero alam mo ba na napaniginip ako sayo, promise. Ikaw kasing araw-araw. No? <laughs> ang sarap na pakinggan niya. Anong ginagawa natin sa panaginip? Siguraduhin mong maayos yun, ha? Nakagalang-galang ako, ha? Huwag nyo akong panaginipan ng hindi maganda. Pero at least yung panaginip nyo, sweet dreams yung. Pero pag sininyo na panaginipan nyo, bangungot yun. Sigurado ako. Magtanong ng impromptu sa mga full-time medical workers, saksihan at suriin ang kanika lang pamumuhay sa loob ng mga... Oh, ang pogi nito! Sino ba to? <laughs> Ang pogi-pogi nito. Sino ba to? Ah, hindi ho vlogger yan. Isa ho yan sa mga manggagawa ng KOJC. Na ang bait-bait po niyan, tao na yan. Yan ho, ang sumundo sa atin sa si airport. Ang bait-bait po niyan, tao na yan. Ha? Maraming marami po salamat, sir. Ah, hindi na po ako nakapagpasalamat ng time team mula sa aking puso. Maraming salamat sa iyong ah, Uh, ang organisado organisadong uh, sa amin. Salamat po, sir. Compound na ito. Una lang nilibot ang kasalukuyan pang ginagawa. Na sa oh, grabe yun, oh! oh. Alam mo, ganda niyan. Ito, ha? Ah. Yan. Agila yan. Pakpak -pak daw ng agila yan. Alam mo, yung bawat meron dyan sa harap ng kingdom, meron niyang simbolismo. Ito, pakpak ng agila. Uh, ganyan, ganda. Pati yung kulay, simbolo ng kingdom. ng kanilang, yung kanilang church at yung kayto uh, kahit yung mga ginto, yung kulay ginto, ay eh, ay, ayan no, ay may simbolo ho. Kaya bawat estruktura uh, struktura diyan ay may simbolo. 25,000 sitting capacity. Ayun, grabe ho 'yan. <laughs> Ang ganda. Alam mo, ito ha. Ah, wala hong biro. Wala hong biro talaga. Nakakaingit. Ito, seryoso ako. Nakakaingit. Alam nyo kung bakit? Sasabihin ko na ako sa inyo ito kasi naalala ko nung panahon na nandun ako sa una kong uh, ng church. Pangarap po ni nila magkaroon ng isang malaking church building na hindi na natupad. hindi na tumaas. Hindi, sakto lang. Hanggang third floor or fourth floor lang ata. Hindi ako sure. Pero ang pangarap nila ay mataas na mataas. Eh, kaya nga nung nakita ko to, alam ko yung ano eh, yung uh, paghihirap ng bawat Uh, kapatiran ng uh, kingdom of Jesus Christ, kung gaano kahirap ang magtayo ng ganyan. Hindi ho, biro yan. First uh, class, mula sa carpet, mula ho sa, kaya nga, I'm looking forward dun sa opening nito, yung talagang meron pa silang VIP area dyan, na saan yung kanilang guests ay, uh, siguro, yung mga, kung sino man yung special guest nila, ay doon, carpet. Alam alam mo, naalala ko dito, eto ah, ang naalala ko dito, yung ah, uh, ah, uh, tawag dito, yung sa Dubai. Di ba? O, oh, ito alam mo yan ng mga sino dito mga taga Middle East o specifically sa Dubai. Di ba ang Dubai mahilig sa ganyan yung en grande, yung itsura niya wow, di ba? Kasi ako nakapunta na ako dun sa ano eh, ah, uh, yung yung seven star na nakapasok ako doon sa kwarto. Tinura ko doon. Yung ano to, Burj Khalifa ba 'yun? yung uh, seven star na hotel. Tama ba ako? <laughs> oh, napuntahan ko yung loob. Elegante. Alam mo itsura ng loob nung nung uh, nung nung Burj Khalifa na yon? Parang ganyan. Ang ganda ho. Kaya nga alam mo, nakaka-proud. Sobrang nakaka-proud na meron palang mga tao na eksilente magtrabaho. Oh, eh, yun lang, oh. gusto ko lang sabihin kasi ako, more than mga taga KOJC ang nagtrabaho niyan. More than that. Is I'm proud na meron tayong ang Pilipinas may ganyan. Kasi itsura pa lang ng mga, alam naman natin, hindi na ho ako magbabanggit o manlalait ng ibang mga lugar okay, na dinadausan ng concert dito. Hindi ho ganyang elegante. Parang it's like a building na may upuan. Ganun. Ito ho, elegante. Chika'y salamat po ah. Sobrang elegante po talaga ng itsura niya. Ang laki telebisyon. Gusto ko nga maglagay ng kama sa harap eh. Diyan, meron akong video diyan na umupo ako diyan sa harap, humiga. Tapos manunood sana ako. Sabi ko, pwede ba lipat nyo sa Netflix to? May pinanunood akong series dyan eh. Malay nyo, pagtapos ng series na yun, maging presidente ako. O kahit man lang senador o congressman, malay nyo. Di ba? Mahalay managinip si Pastor Kibuloy. Eh. Banat bay, napaniginipan kita. Mahilig man naginip si Pastor Kibuloy. Yun, doon na pa niya yung pagkapanalo ni Presidente. Marami yung vision nyo si Pastor. Pastor, baka gusto mo ako isama sa vision mo. Biro lang, biro lang, Pastor, na KJC Kingdom. First time ko makapasok kagabi, doon. Grabe, oh. Ang laki, oh. Hindi u oh, si Dada, ah. Ang laki talaga niyan. Ah. Kingdom. Yung kabis ay, sino naman yan? Ang init-init, naka-amerikana kang animal ka. Siyempre, postura pa rin. Kahit yung kilikili ko niyan, tubutulo na. hindi oh, ko nila alam ha. Medyo mainit kasi, di pa naman bukas ang aircon niyan eh. Mainit to ng konti dyan eh. Mahangin, pero medyo mainit-init. O, oh, eh, naka-amerikana ako. Pinanindigan ko yung amerikana ko. Oh, ako si Banat ba yun, Amerikana. Di nila alam yung kilikili ko niyan, natulo na. Oh, parang satyo ang datingan eh, di ba? Hindi, natutunan natin yan sa mga hapon eh. Kailangan laging uh, postura. Kayo. Yeah, Nire-represent nire mo ang mga banateros. o. Oh. Kailangan datingan uh, datingang ano ka. Yeah? Diba? Hindi naman kasi sila sinabi. alam mo, siyempre, connotation ko, sanay tayo sa, sa church. Syempre, pag church, kailangan ng punta mo, nakapostura ka, di ba? Oh. Eh, sabi, itutur na namin kayo. Siyempre, nakapostura akong ganun. No? Lakad-lakad ako. Pambirang buhay to. Ang init niya, no? Taya pa, biabi. No, yung, yung pag-welcome, pag-salubong sa amin ng mga tao. Ramdam namin ba na itong mga taong ito mabubuti. So ito ang mga itinuro sa kanila ni Pastor. No? Kung... Grabe ang ganda ho niya, no? Pinakita pa ho sa amin yung mga loob-looban kung saan pwedeng tumakas. <laughs> hindi man ang papanood mo sa Biligula, di ba? Pagka may presidenteng nagsalita, biglang meron ng ganap na hindi maganda may tatakbuhan ka, papababa, pailalim, tapos lalabas ka ng salabas sa McDonald's na. <laughs> Nagawa nitong mga tao ito, dahil mula sa turo ni Pastor, maaaring ganun din, mas higit pa ang kabutihan ng... Ah, ito, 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 ito si Pambansang Loyalista. Ito, dating tansuto eh. Hoy, <laughs> oh, Pambansang Loyalista! Ah, hello lang, hello, hello. Ah, oh, sundan natin yan, palo din natin, palo-palo. Basta pag nagbago ka, lagot ka sa akin, ha? Pag ikaw, bumalik doon sa dati mo, makakatikim ka ng hindi magandang ano. Pero ngayon, eh, abati tayo. We love its other. pastor. <laughs> Kaya ako siya sinuportahan. Sa kasunod na araw, umakyat sila sa covenant... Ayan, ayo, alam mo, hindi ako nakapunta dyan dahil kay Baste. Kasi alam mo, minsan lang magpa-unlock kasi si Baste sa vloggers. Hindi mo nagpa-unlock si Baste sa interview sa vloggers. Kahit nga po yung... Uh, ang isa sa mga ano do sa political ko, sabi niya kakaiba ka talaga yung mga interview mo ah oo uh, kasi nagulat ako actually sinabi ko lang yung kay Boss Dada sabi ko Boss Dada baka naman pwedeng kasi may meron daw subscriber chika ay salamat po na stop daw ni ni Baste so, sabi ko baka naman pwedeng mo sabihin interview natin alam niyo nakailang beses attempt na po akong gusto ko ma-interview si Ma'am Sara Ma'am uh, mama ah si si Boss Pulong at saka si Baste eh this time nung pinagbigyan tayo kaya pasensya nyo na po ah sa KOJC na pinagbigyan ko eh isa lang naman po ang layunin natin lahat eh Garden vendor store sa Barangay Tamayong Kalinan Davao City kung saan nila Pero pwede ho ba akong bumalik diyan? <laughs> Kahit ako na lang mag-isa tsaka yung yung nagse-serve pwede niya naman ako na, siya na lang mag-tour sa akin. <laughs> ah SMNI, o, uh, o KOJC Pastor Kibuloy, ko napapanood mo to. <laughs> Pwede po ba akong bumalik dyan? Tapos yung nagsiserve sa amin ng uh, kape nung gabi na yun, siya ang mag-ikot sa akin. Wag, wag na kayo, ka, kasi ayaw ko nang istorboin kayo eh. Ayoko namang istorbo ng ibang mga manggagawa, kahit yun na lang pong nagsiserve sa amin nung gabi. Yung at least yun, medyo bata-bata yun, uh, malakas pa ang tuhod nun. Hindi pala medyo bata-bata, bata talaga nakilala ang ilan sa FTMW <laughs> ng KOJC. Dito nila nakilala ang ilan sa mga pangalan na dinawit sa umunoy mga pang-aabuso sa loob ng The Kingdom of Jesus Christ. Ayon sa bogus witnesses ni na Sen. Teresa Ontiveros sa mga nakaraang pagdinig sa Senado laban kay Pastor Apollo. Dito, nabigyan ng mga vlogger ng pagkakataon na magsuri at magtanong sa mga witnesses nang walang script kung totoo nga... Alam mo, yan ang isang bagay na masasabi ko sa inyo. Walang script. Diyan ako natuwa eh. Kasi hindi ho sila, oh, ito lang pwede niyong itanong ha. Ito lang. At hindi ho tumataas yung kilay nila pag nagtanong ka. Si Vasco, salamat po. Vincent, salamat po. Walang ganun. Anything goes. Kung anong gusto mong itanong, kahit kay pastor, wala. Okay lang. Sige lang. Itanong mo lang itanong. Kasi alam mo kung ang isang tao medyo sinungaling, may script eh. O, oh, ito lang pwede niyong itanong. <laughs> Mahalala nyo nung nakarang kampanya? May script? Di ba si Makabeli? <laughs> Di ba? Kasi may itinatago. Pag ganong may itinatago, talagang scripted. Dito, kasi alam mo, ano eh, magtanong ka lang na magtanong ng magtanong, wala hong ano, walang eh, alam mo, ang banateros, hindi nahihiyang, uh, particular ha, I'm speaking for, when I say banateros, Coach Oli Dada, Kami ho, lagi kong bilin sa kanila, pag kayo, pinayaga mag-interview, tanong nyo yung dapat itanong. Huwag nyong uh, pagandahin, huwag kayong sip-sip, ika nga. Yun ang bilin ko sa kanila. Kasi hindi tayo dito para sumipsip. Hindi tayo nandi dito para bula uh, bulay ng isa't isa. Hindi tayo nag-aksaya ng panahon, pumunta ng dabaw, layo-layo, para makipagbulahan. Eh, hindi yun natin trabaho yun. Ganun ang mga uh, banateros. Kaya nga, alam mo, lahat daw tinanong nila Coach Oli, Boss Dada, pati ito si Boss Dada, pasmado rin bibig nito eh. Pati yung panilimus eh, tinanong niya eh. Ako sayang, ay, ano, haba naman ang pangalan mo, palitan mo naman yan. Ako sayang kamu juga sa may pagmamaltrato dito. Sinundan nito ng pagpunta nila sa napakagandang Glory Mountain. Grabe, dito oh. manonakita ng false witness na si Alias Rene na nagbigay ng mga bag ng baril si Pastor Apollo, kinadating Pangulong Rodrigo Duterte, at sa anak nitong si Vice... Alam mo ba, eto ha, hindi ko pala nabanggit to. Ha, ngayon ko lang babanggitin. Alam mo ba, pag may landing na helicopter o may lumilipad na helicopter, kailangan sobrang layo mo. Kasi ang hangin nu. Wala akong biro ito. Ilang beses na po ako naka, nakasakay ng helikopter. Ah, helikopter nung panahon ng ah, nung kay Madam Secretary Gina Lopez. Ah, helikopter ng pamahalaan yon yung bumiyahe kami noon. Oh, ah, helikopter na private. Kahit to sa Tokyo, sumakay din po ako. Helikopter doon. Inikot ko po yung helikopter. Ay, anong inikot mo yung helikopter? <laughs> as asin ganun, asin ganun po, malayo ka talaga. Hindi mo makikita o maaanina ng isang bagay kung yun ba'y barelo, hindi. Doon palang katarantaduhan na ho eh. Kasi hindi ka naman pwedeng lumapit dyan. Lalapit ka lang pag pinatay na yan, tapos yung mga sasakay lang ang lalapit, tapos pag ano na naman yan, lilipad na naman po yan. Ang hirap po at sa totoo lang, ibang helikopter siguro yung nalapitan nung, yung witness na yon. Hindi kayo nagtatalik sa... Hindi, feeling ko ah. Feeling ko, hindi helikopter yun dyan, yung nakita niya. Feeling ko, doon sa porn, ha, ano. Mali, ba't ko nabanggit? Tumutigan ko naman ano yun, ha? Malamang, yun yung napanood niyang helicopter. At yung nakita niyang, ano, baril, hindi baril yun. Malamang, eh. Totoo! Yun, totoo, hindi nga helikopter yun. Iba yun. President Sara Duterte. Sarap talaga pumunta dyan, eh. Ay, ay, alam mo, may, merong, ano eh, merong pagsisisi sa akin na hindi ako nakasama dyan. Sa totoo lang, meron. Ha? Hindi, nainggit ako dito sa mga vlogger nato. Ay, alam kasi, kung hindi lang talaga kay Baste, pupunta talaga ako. Eh. Nagkataon lang talaga. Pagpasensya nyo na po, ah, OJC. Ha, eh, alam naman natin, ang hirap interview ni Baste, eh. O, di ba? Eh, pagpasensya nyo na. Kung pwede, ho, balik po ako. Kung pwede, balik ako. Kaming dalawa na lang hunong ano ikot niya, mag-ikot kami ng ganyan. No? Eh. Tapos may tugtog pa. <laughs> Nandito rin ang mga naging kasamahan noon ni Alias Rene, na landscaper sa Glory Mountain. At nagpakilala kung sino at ano ito dito. Sino kuya, sino ay, ito yung, ay dito yung natutulog si Pastor. Mm. Nakasuporta ako kay Pastor Kibuloy dahil una, una sa lahat, ang pinaglalaban namin dito ano? is press freedom. Ayun, as in press freedom. ano yun, sariwa? Sariwang kalayaan! Ano yun, press freedom. Kayo naman? Maka ano naman kayo? Hindi press freedom, ha? Pati kapatid, binabanatan. Ganun talaga tayo dito. Kasi naaapakan na po eh. Ito po yung helipad. Dito po naglalan yung chopper. So, yung sinabi ni Ayas Rene, so, nandito si Kutur at may tapos po natin sa mansyon. Pakitingin na lang kung saan yung mansyon. Di po tayo rito, member ni Pastor Apolo Kibuloy. Mm. Uh, tagpapasalamat nga po ako kasi bilang isang independent vlogger ah. Oh. na pagbigyan po tayo na masilip po natin at makita po natin kahit paano, malaman din po natin kung ano po yung side naman po nila. Sapagkat may mga lumabas po ng mga investigasyon, ang uh, naipakita lang po, yung side lang po ng mga nag-aakusa kay Pastor Kibuloy. Oy. Gusto namin yung pantay na hostisya, Yun. na makamtan ng bawat uh, mayaman man, mahirap man. so ah. Si Antonio Libayan ba ito? Antonio <laughs> <Ator> Libayan! <laughs> ah, hindi. Akala ko si Ator ni Libayan. Pasensya nyo na. <laughs> eh, pumunta po kami dito sa Glory Mountain. <laughs> para personal na malaman kung totoo yung sinasabi ng alias Rene. So, base po sa nakita po namin dito, uh, from the start, doon sa baba, may helifad. Hindi, alam mo, he, oh, helifad. <laughs> Shh, may helifad dyan. <laughs> Lumilipad yung heli. <laughs> Nene, kayo naman. Minsan kasi sumasabit lang kayo na mo. No, kayo mga judgmental. Alam mo kung bakit mga minsan Sandali lang. Ito naman kapatid ko tumatawag eh. Sandali. Nakalive ako tong kapatid ko tawag ng tawag. Bakit mo ako tinawagan ng ano? Fresh Freedom. Sinabi ko naman, Freedom, ano ah? Letter P naman yun ah. Oo nga. Fresh freedom. <laughs> hindi, ito. Adalay. <laughs> hindi, alam mo kasi, kaya minsan nag, yung si Coach Oli, kasi ano, nag na medyo na ano, yung FT na siya Kasi, kumain sila siguro. Eh, pag hindi pa, hindi pa ano, hindi pa ma, ano yung mga kinain nila. Kaya yung pinaging F. <laughs> Biro lang ah! Doon pa lang naghanap na ako ng mansion. So wala akong nakitang mansion. na Hanggang ako na kakapunta. Mansion ba inahanap mo? Ay pumunta sa bahay ni Romualdez. Huwag ka pumunta diyan? Ambira. Sir, live po ba ito? Hindi po. Nauna, hulaan ko lang. Ah, tolai. Dito sa pinakadulong ito. Well, wala wala rin ako nakitang uh, mansion. Well, may nakita akong tent nandito. dito. Pero hindi eh, na mansion to, kubo to. So i-exhibihin ito. Uh, ang pagpunta po namin dito para po imbestigahan natin kung may uh, katotohanan yung ginagawa ni uh, Senator Honteberos dyan sa Senado yung paratang kay uh, Pastor Kibolo So maliwanag po sa amin, tama po ang pinaglalaban namin na talagang sinungaling itong witness. Alam mo kawawa na ito si ano. <laughs> <laughs> Dahil sa kakarali, umitim na <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, ang sipag nitong bumunta sa rally. totoo, yan ang mga vlogger na masisipag talaga. Kaya ito, nangitim na ito eh. Kakasigaw ah, doon sa rally. Ni Senator Hontiveros. Ah. Teka, look at this. Kung may tinatago si Pastor Apolo Kibolo, hindi ka papupuntahin dito. Hindi Warak? niya papakover pa ito. Oo. Kita. So meaning, wala siyang tinatago. ah uh, medyo sa, sa edad ko na ito. Ngayon pa lang ako nakakita ng ganitong lugar. Mayroon pa lang ganitong lugar, no? Bukod sa maganda ang klima, malamig, napakaraming mga puno. Ang syarap siguro tumiro dyan, ano? Maraming tree, tapos yung mga bulaklak. At saka, alam ewan ko, ha, nagtaka lang ako, naka-live sila ata dyan. Eh. Pero bakit? May internet kaya dyan? Dito, napaka-ayos, napaka-systematic. Yung mga tao, mukhang wala naman akong nakitang minamaltrato dito. Ito lang yung sarili ko lang pagtingin nung nakarating pa ako dito. No holds barred din na sinagot ni Pastor Apollo ang kanika nila mga katanungan kasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang vlogger na si Lord Byron Cristobal. Oy, Lord Byron Cristobal! Nunal pa lang pamatay na. Laglag pa na pagka nakita yung nunal eh. Yung nunal talaga nagdala dyan. Sabi nga ng lelang ko, Apo! Alam mo ba yung nunal mo? Apo! Hindi, totoo. Sabi talaga ng lelang ko to ah. Apo, maraming pa iiyakin yung nunal mo na yan. Oh, totoo! Sabi yun ang lelang ko. Apo, ah, yung, uh, yung, nunal mo, maraming pa iiyakin yan. Na babae. Eh, sabi sa akin, yung lelang ko, alam mo, tama siya na mali. Tama siya na marami akong pinaiyak pero hindi babae. Yung mga kalaban sa lipunan, di ba? Tama, mali. Ah, eh, mga iyakin yung sila bobong lipunan, si Ninyong, si Demoninyo, at saka si Cass Janet. Mga iyakin yung mga yan eh. Ang, o mas kilala bilang Banat Bay, na hayagan noong naging kritiko ni Pastor Apollo. Oh, oh. hayagang naging kritiko. Kapal na mukha nito, nasa takikain. Itang gago rin to, yun oh. Wanda mo, hayagang kritiko ni Pastor Kibuloy, tas nakikain. Ang kapal na mukha mo, Banat Bay. Ay, ang siyang pinakauna nag sa social media hinggil sa pagkikita nila ng butihing pastor. Oh nag pang animal. Oh. Ah, unang ba words si Pastor Kibuloy sa akin? <laughs> Walang mano eh. Oh, balita ko. Oh. Unang words. sa linawin ko to. Eh, Dada kasi mali ang grammar eh. Pakailamero to si busdada. Dada. Siyempre, unang words. Alam naman sinabi ni Pastor Kibuloy. Banat. Banat. Ganun lang. Eh, sinabi nga niya, banat ba ya? Ah? Ha? Ah, binabanatan mo ako. O, oh, ano yun? Marami o konting words. Di ba marami? O, oh, si unang words. Pwede ba sabi niya, banat, ganun lang? Hindi naman yung sinabi niya eh. Boss Dada, UP Dilman to. Wala ka sa ano. Tulay! Ah, uh, nandito po tayo para supportahan po si Pastor Kibuloy. Aba! Uh, Doon sa panawagan niya po na maging patas lang. Ah? Uh? Uh, ang at... Ay, bag si to, pwede nang ibenta, kikita to. <laughs> Haib na bag siya, no? Hindi naman po, eh, hindi natin sinasabi na uh, si Pastor Kibuloy ay walang kasalanan. Tama! O di kaya may kasalanan. Ang Oo. importante po, eh, patas. Patas! Actually, alam nyo, nung tinitimbang ko nga yung uh, uh, dahilan kung ba tayo sumuporta dito, alam nyo, sapat na po para sa akin. Yung tulad din po na sinabi ni Senator Robin. Ah, gaya-gaya! Wala sariling pananaw! Banat <laughs> ba'y <Bamag by> bobo! <laughs> Bobo ka! Wala ka sariling pananaw! Gaya-gaya kay Senator Robin! ano bobo pala nito ni Banat pa eh! Gago rin eh, no? Di ba? Napaka walang niya, ha? Ah, hindi siguro, siguro hindi pa nalalaglag yung pagkain dyan. Ano to? Kaya walang maisip. Ginaya na lang si Robin. Ha? Ah, bobo talaga ni Banat pa oh. Gago, no? Tanga-tanga nito. Ayup ka. Hindi, totoo naman eh. Bakit mo gagayain yung sagot ni Sen. Robin kung may sarili kang pag-uutak? Wala ka pala eh. Ay, ang hina ng utak ko oh. Yung kanya pinaglalaban tungkol sa ating uh, mga rebelde. Oh. Alam nyo, eto... Lagi ko sinasabi to sa aking line na SMNI lang talaga yan! ang tumayo para labanan ng itong rebelde. Na yan. napakahirap po. Alam naman ho natin yan. Dekada na ho silang nanggugulo sa ating bayan. Dekada na ho silang uh, talagang nag, abuso ng ating mga kababayan. At mahirap lumaban dito sa, sa mga rebelde na ito. Eh, pero gayon paman, si Pastor Kibulo eh, matapang na hinarap po ito. Yo! At naniniwala ako na isa ho ito sa dahilan kung bakit ho pinipilit itumba ho si, si Pastor Kibuloy. Kaya nandito tayo para uh, lumaban din, tumulong din, sumuporta sa pinaglalaban ni Pastor Kibuloy. kailan mo seryoso nitong maman to. Gago rin. Ano pa feeling niya siguro nasa TV siya. No? Eh, okay, sa nasa TV naman. Ah, di, wala pala. Kasi tinanggal yung ano, wala sa TV ngayon yung ano, eh, sa MSS yung Hindi, no? pero Totoo naman sinabi nitong ni mama na to. Sabi niya, uh, yun talagang pinaglalaban ni Pastor. You know, yun naman ang kahanga-hanga. Alam nyo, mahirap yung ginagawa ni Pastor. Ha? Alam nyo kung bakit po? Ito eto lang, ha? para lang sa kaalaman nyo. Tandaan nyo, maraming pagmamayari si Pastor sa Dabao na kung saan, very vulnerable po pa na lusubin ng mga NPA. Alam naman natin, mga demonyo yung mga NPA na yan. Di ba kaya nga takot yung mga telco dyan, din, nagpapasabog ng tower. So dito kay Pastor Kibuloy, yung lakas ng loob niyang kalabanin ng NPA. Pwede hong wasakin, uh, babuyin, uh, pasabugin ng mga NPA and yet etong si Pastor nanindigan, di ba? Bernie Sigre, salamat po. Di ba? Totoo naman eh, nanindigano siya sa kalabanin nito at wala hong media na gumawa niyan. Kasi alam alam mo, it's either pinasok na sila ng mga NPA na hindi nila alam na nasa newsroom na nila. Ah, oh, 'di ba? Alam naman natin 'yan. 'Yan ang testimony nung dating uh, uh, nasa NPA. Talagang sinasadya nilang pasukin ang mga radio station, mga TV station, Sinasadya nilang pasukin. Sa SMNI, ho, hindi ho sila nakapasok at pinaglaban ng SMNI. Ang daming pwedeng bombahin ng NPA diyan, pero marapang nahinarap ni Pastor Kiboloy at ang lahat ng mga host ng SMNI ay patuloy na lumalaban at hindi ho natatakot. Dahil ho doon, tulad nga ng sinabi nitong animal na to, tinimbang ko din. Tatlo na kami nagtimbang. Si Senator Robin, siya at saka ako. Totoo, tinimbang ko rin talaga. Na, alam mo, maraming akong hindi inaagrihan pagdating po sa theology ni Pastor Kibuloy. Okay? Pero i-set aside doon natin yun. Because ang pinag-uusapan natin dito bilang mamamayan ng Pilipinas. It's not uh, yung ako ba ay gagalang sa paniniwala ng KOJC o ni Pastor Kibuloy o sa teolohiya ng uh, theology ng ni Pastor Kibuloy. Hindi ho yun ang usapan dito. Ang usapan po dito ay yung bilang mamamayang Pilipino, anong kodribusyon ni Pastor Kibuloy at ng SMNI sa bayan ko? Nakaintindihan nyo natin? You know, napaka-simple ho. Napaka-simpling bagay na alam naman po natin, eh, yung iba pinaghahalo. And honestly, minsan tayo may, may pagka-prejudice ho tayo eh. Pag naghusga tayo sa tao, bakit? Alam mo, kahit to Biblia sinabi yan, di ba? do not uh, na naalala niyo nung, nung uh, pinipili na si David o nung pumunta ho yung uh, propeta at pinipili ho kung sino yung yung haring susunod ano ang bilin doon wag mong tignan yung anyong panlabas kasi God looks at the heart hindi ho sa ah, mukhang hari to ah ito pwede tong waro tandaan niyo isa sa mga magmatitikas matitikas at mag na nagbigay ng malaking kontribusyon sa Israel noon ay walang iba kundi si David. Pero ang itsura ni David ay hindi mukhang panghari. Naalala nyo? Kaya nga hindi siya pinili eh. Ang pinili yung mga kapatid. Hanggang sinabi ng Panginoon sa propeta, "Do not look at the, uh, the heart ay the, the physical, kung hindi yung puso ang tingnan." Alam mo kasi tayo kaya sinabi 'yon. Kasi tayo mga tao may tendency, may tendency tayong tumingin sa itsura. Ah, ito mukhang yayamanin. To. Oh. Ah, itong itong tao na ito mu mukhang matinuto. May ganyan tayo. Ah, itong taon to mukhang manyak to. Hindi ba? Ah, itong taon to mukhang magnanakaw to. snatcher ang dating nito. Ganun tayo eh. Eh tayo rin naman pag pagdating sa pag hindi ho natin kinalakihang paniniwala o pananampalataya. Ganon din ang ating understanding. Ah, kulto na to. Kasi bakit sila ganon? Pataas-taas ang kamay. Ah, gumagano'n ganon. mga buwang agin. Hindi totoo naman, di ba? Meron, meron tayong ganyan. And, actually, nung hindi pa ganon ka, ka masasabi nating uh, na-introduce ang mga mga born again dito sa Pilipinas, ang tingin natin talaga sa kanila, ah, yan yung mga panatiko, yan yung mga kulto, yan yung mga may sintu-sintu, sigaw ng sigaw, kung ano-anong lingwaheng pinagagagawa. <laughs> Tama, mali. Alam nyo, totoo din yan. Nung, yung New Testament na ganun din noon tingin sa mga apostles, sa mga disipulo o yung mga followers, yung unang mga followers, ang tingin din nila sinto-sinto. So, ganun no tayo. ang kaya nga sana ang aking wish ho, sa taong bayan, oh, uh, ulitin ko ha, uh, I'm speaking from an outsider, not from KOJC. I'm speaking from an outsider. Uh, meron din eh. I mean, ako din po mismo, sabi nga, eh, guilty. Guilty sa pagtingin ko sa kanila na, ah, hindi ko kasi pareho ng paniniwala to magkaiba kami. So, cool to. to. <laughs> hindi, ho. It doesn't mean magkaiba kayo ng paniniwala, eh, kulto cool na kagad yung iba. Tandaan mo, pagdating nyo sa langit, it's not a question of ano relihiyon mo. It's a question of anong relasyon mo sa Panginoon. Yun ho yun. So, wag ho tayo kaagad bang husga. Kasi, alam mo, eto, even on Christians, eto, I'm speaking sa mga full gospel Christians, meron tayong tendency ng ganyan. Eh. Yung manghusga, ligtas kaya to? Christian kaya ito? O, di ba? Ano kaya ang nito sa Christian? By faith or by works? O, diba, May ganyan tayo? Ay. Hindi ito taga sa amin, malamang kulto ito. Baptist kaya ito, Pentecostal. Ah. Alam mo, may ganyan tayo eh. Ah, ligtas Ay, nako, nag-sign up the cross. Hindi ito. Ah, hindi natin nung alam. Wala akong may alam sa atin. Uh, hindi, Diyos lang po. Bakit? Yung puso ho kasi ang importante dun eh. Yung puso, Sino ang nakakakita ng puso ng tao at damdamin emosyon? Eh, maraming, pasensya na, ho, hindi ho lahat, ha? Maraming nga ho dyan, ministro, pastor, pare, ang ganda ng puso, kagalang-galang pag magsalita, pero pag sa personal. Yung mga altar boy, talagang binabanatan. Meron niya akong alam, ang Ayoko na lang sabihin kung anong reliyon, pero yung mga namumuno dun, grabe makipag-inuman, basag ulo. Pero pagka nandun na siya sa kanyang uh, place of worship, kala mo di makabasag pinggan. Yung pala, basag-basag na yung mga bote ng uh, beer pag inuman Ay, wag mo natin sabihin pari lang ho ito. Kahit o ibang mga ministro at pastor, ganun. Wag mo tayong magsabi na na pare lang, ganyan na mga pare. Hindi ho, maniwala ko sa akin, may ganyan din ho pastor. Kasi nga, always remember, hindi nyo naman kasama 24 oras siya mga yan eh. Hindi nyo kasama yan. Only God sees their hearts. So anong punto ko dito? Huwag po tayong humusga pagdating sa relihiyon. Ang husga natin kay Pastor Kibuloy o kung sino mang tao ay yung kanyang paninindigan sa bayan. Not on religion. Ihiwalay natin yung relihiyon. Iba ho yun eh. Huwag nating pagsamahin. Kung hindi nating kasundo ang relihiyon ng KOJC, walang problema. Ang tanong dito, ano ang ginawa nitong tao na ito para sa bayan natin? Yun ang aking puntirya. Yun ang dahilan kung bakit ako sumuporta kay Pastor Kibuloy at sa SMNI. Ano ang ginawa niya sa ating bayan? Alam ko nabudol siya. Sinuporta niya si Marcos. Alam ko 'yun. Eh pero nagsisi na siya. Eh, okay lang 'yun. Sino ba naman ako para husgahan yung mga nagsisi sa pagsuporta kay Marcos? Eh, Ang dami naman siya inyo nabudol. Sa totoo lang. Pero dahil nagsisi na kayo at ngayon bumabawi kayo, eh okay na ho sa akin 'yan. At least patuloy na pinaglalaban ni Pastor Kibuloy yung tama. At bago sila umalis, nagikot sila ng personal kasama si Pastor Apollo sa ilang mga pribadong lugar sa KJC Central Headquarters. Uh, back, Upang mapatunayan na walang anumang itinatago ang KOJC at handa nitong sagutin sa korte ang mga pinupukol na mga akusasyon at kaso. I always respect yung ibang reliyon. Wow! English yun ha, Coach Oli! I always respect! Ayan talaga mga banateros, English speaking. Pati si Boss Dada, English speaking. Abangan nyo din Boss Dada, Pa-English-English -English din. Ang hirap sa inyo. Naging banateros lang kayo. English speaking na kayo. Naaalagaan ni Pastor Kibuloy lahat ng kanyang workers, provided lahat. E yun po ay malaking bagay. Kaya nga yung nakita ko yung eskwelahan kahapon, napakaganda po ah. Ang You're ganda yung school, Pero yun libre. At ang maganda nun, sinabi sa akin, yun ay pwede sa outsiders. Ayun, yan ang sinabi, pwede sa outsiders ang espelana. Kaya nga sabi ko nga dito kay kay Pastor Kibuloy, Pastor, pwede ho ba ako magpasok? Meron akong mga ano, scholar. Mga bata <laughs> May mga gusto akong pag-aralin, pwede ko ba'y pasok dito? Ano rin sila mga presentable rin. <laughs> Hindi sa members. So kung na Nanay Fran, salamat po. Sa Pag-aral ni Pastor Kibuloy, yung mga outsiders. Iba yung ngiti ni ano do siya, ano, ha? Ko, Ay kaya niyang pag-aralin. Yung mismo miyembro niya. Ang hindi ko makalimutan na sinabi ni Pastor, gumawa lang ng mabuti sa kapwa. Tumulong sa kapwa tulad ng ginagawa niya ngayon sa mga full-time worker sa Kingdom of Jesus Christ. Kasi... O, oh, sabi nito, scholar ang pamangking ko. Diyan, boss, Catholic po kami. Yun, ang galing. Itong galitong sinisira na siya. Pero itong mga naririto, kahit nung mga nasa labas na ng mga ex-worker na lang sila ngayon, nagsasabi sila ng totoo na si Pastor mabuting tao. Kasi uh, yun naman talaga ang naranasan nila noong sila ay nandito pa, full-time worker pa, hanggang sa paglabas nila, ex-worker na lang sila, dala-dala pa rin nila yung mga alaala -ala sa, sa kabila ng kabutihan ni eh, Pastor. Bilang isang political vlogger, ginawa ko po itong personal na laban kung ano po ang nangyayari kay Pastor Kibuloy. Meron man pang publikong laban? <laughs> Joke lang, jok lang. Personal na laban dahil lahat ng source na kinukuha ko po sa pagbablog ay galing po sa SMNI. Para sa akin, bilang isang Pilipino na sa demok... Ayun para sa amin. na? ...Prasyang bansa ako tayo. Bayani sa akin si Pastor Kibuloy. Yaon! Bakit ba yan eh? Base po sa aking sariling pananaliksik at base sa aking personal na knowledge sa pagkakilala ko po kay Pastor Kibuloy, ay marami po siyang tinulungang mga Pilipino na hindi nagawa ng mga politiko. Ang laban na ito ay hindi kaya ng isang ordinaryong Pilipino. Yon ang paglaban sa komunistang grupo ng CPP-NPE-NDF. Oh, eh? Dito ako bumilib kay Pastor Kibuloy na dapat ang ginagawa ni Pastor Kibuloy sa pagtuligsa sa mga komunistang grupo ay ginagawa dapat yan ng nasa gobyerno. Kaya ako ngayon sumuporta kay Pastor Kibuloy dahil tinitingnan ko rin ho, yung utang na loob na ginawa ni Pastor Kibuloy sa ating pinakamagaling na presidente Rodrigo Rua Duterte. Anak huti to ni Freddy Aguilar eh. <laughs> joke lang po, joke lang po. May bagkahawig lang, huwag naman kayong judgmental. Previously, we have... Ayan, oh, previously! Oh, ito na, English speaking ninyo! Ay! <laughs> previously, oh, yan na, yan na, English na siya, English na siya. Kasi alam nyo, sa totoo lang, si Boss Dada lang ang graduate at saka si Coach Oli. Ako po, hindi. Tsaka siguro yung iba dito, hindi rin. Hindi ako sure, ha? Hindi ako sure. Sa kanila, hindi ako sure, ha? Uh, Yung sa amin, sa amin tatlo, yung dalawa lang ang grumadwit, kaya maka-English to. Si, si, si Coach Oli, San Beda. Ako, hindi ako grumadwit. Sinipa ako after ng limang taong ko sa UP. Eto si Boss Dada, grumadwit din ito. Kaya ang yabang, eh. Kung maka-previously, akala mo talagang tuloy-tuloy na English na, eh. uh. Sa ating pinakamagaling na presidenteng Rodrigo Roa Duterte. Oh. previously we have ano, a lot of uh, reservations. <laughs> ayop. Ayop. Oh, patay. Previously, you know, we have a lot of reservations. Shala ang animal ka. Grabe ito si Busdada, mga Inglesa. And marami rin kaming questions. Oh. Uh, as well as yung mga viewers namin oh. regarding uh, yung Oh, oh. Sino ngawig niya diyan? Makahula, mayrong uh, Banateros Cup. Sino nga wig niyan? Sige nga ho, kung may makahula. Ha? Ah. Oh. Sino nga ni Boss Dada diyan? Kung uh, ano, 'ko may makahula ho. Oh, panalo. Sige na. Sino nga ni Boss Dada? Hawig ah. Ha? Oh. Sino Mr. Clear? Hindi ho si Mr. Clear. Kayo naman. Anong si Bato? Hindi ho si Bato. Puro naman kayo mali. Bindisel si Mr. Clean hindi ho. Ito to to papakita ko sa inyo ha. Pero wa, pwede may pakiusap ako. Huwag niyo hong isasabihin kay Boss Dada to ha. Baka mamaya sabi niya banat bay binabanatan mo pala ako habang ah, uh, abang ikaw ay naglalay ba. Pero okay lang ba pangako niyo huwag niyo sasabihin kung sino yung uh, sinabi kong medyo hawig. Hindi ko naman sinabing nga uh, hawig niya yung uh, ano ito to sandali. Ipapakita e, ko lang. Actually may pelikula ho Ah. May pelikula ho ito si Boss Dada. O, ayan o. Oh. ayan ho, oh, <laughs> <Ayan>, oh di ba? <laughs> Hawig ng katawan. Hindi naman po ng mukha. Kayo naman. O, oh, yan, yan. o, di ba? O, si King Kong. O, oh, yan. Oh, ganyan o. Oh. Itsura niyo o. Oh. oh di ba? <laughs> Tama, mali. Huwag niyo sasabihin ah. Okay lang kung um, ba, huwag niyo sasabihin kay Boss Dada, ah. Hindi, ba? O, pag nakita niyo si Boss Dada, may putyan, yan. Laki ng putyan. yan. Tapos yung dito niya, parang ano, parang si King Kong. Ah, totoo naman. <laughs> ah, pero, yung ulitin ko, linawin ko lang, ha, ah, Hindi ho yung pagmumuka. Marian Yanson, salamat po. Hindi yun yung pagmumukha ang kamukha, ay yung katawan, yung katawan. Linawin ko yung katawan. Oh, tuloy, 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 tuloy. Leadership ni Pastor and the church and yung community. Oh, ayan, oh, tingnan mo, di ba? Oh, pag naglakad pa yan, ganyan maglakad yan, parang King Kong. Oh, yari kayo. <laughs> Palitan na natin pangalan ni Boss Dada, King Kong TV. <laughs> so, pagpunta namin dito, even if meron kami mga negative Uh, mga statements before oh. kay Pastor, uh, ang pinaka gusto kong ginawa niya is instead of answering those dun sa mode na ginagawa namin, which is vlogging or in video, pinapunta niya kami dito, invited us here para ma-experience namin, makita namin sa mga sarili namin etong kung... Ayan, ayan, ayan. yan! Yan talaga ang pamatay dyan. Oh, kita nyo? Ang pamatay talaga dyan, Oh. Amin. I mean. Yan, yan. Oh. Yung coach bag niya. Yan ang pamatay diyan. Galing Japan, sariwang sariwa, kakabili lang nung December. Oh. Bigay ni Lisa Smugs. <laughs> Binigyan ng uh, coach bag. Yan baka sabihin na naman yung iba. Oh, parat ba ha? Yung, ano mo ha? itanga oh, ka na lang, maniwala ka. <laughs> Sa mga sarili namin, etong Oh, coach bag pa lang pamatay na oh. Grabe naman 'yan, no? Oh. Kung kung, kung gaano ka organized and gaano ka, ka Ang ganda ng mga bulaklak diyan. Ganda and ka respectable etong uh, a Kingdom of Jesus Christ. Uh, marami kaming mga oh, pogi no, no? Tanong informations na nagather mga uh, halos lahat ng mga questions ko personally and yung mga viewers ko ay eh, masasagot ko na para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal. MJ Mondi Hot, News. Ayan, no. so yon yun lang naman yung live natin. <laughs> Marian Nyamson, maraming maraming salamat, Sir Banat, at ko kay Tatay Digong. Gusto mo ko si Tatay Digong? naman, ganun. <laughs> o baka naman, baka uh, naman itaboy ako ng mga, mga security niya. And then, anyway, alam mo, Uh, tawa lang natin, pinagtawanan lang po natin yan para naman masaya-saya ang gabi natin bago umaggabi. Pero alam nyo, napakaseryosong bagay ho in ito. Alam mo, sabi nga nila, sa mundo na ito, lagi namang ano eh, wag, wag, kaya hindi ako naniniwala don sa voice of the people, voice of God, yung, uh, yung populi-populi na yon. <laughs> hindi ako naniniwala don Bakit to? Tandaan nyo, nung, ang Panginoong Isus ay pumasok ko doon sa templo, di ba? Sumisigaw ang mga tao noon, Osana in the highest, Osana in the highest. The same people are shouting Osana in the highest. Same people na sumigaw ng crucify him. Kasi the crowd doesn't mean you are on the right track. Yes, today there are a lot of people condemning Pastor Kibuloy and the SMNI. Pag binasa niyo social media, grabe ho ang troll farm. Lalong-lalo na ho sa X o sa Twitter. Grabe ho dyan ang mga banat. Oo. Wag niyo nga uh, ipa i, i ano yan, ipaubaya na lang pala natin 'yan uh, sa tamang panahon. Time will tell kung sino talaga ang nasa tamang posisyon o nasa tamang uh, kalalagayan ng puso. Hindi ho natin masasabi 'yan. Tandaan niyo 'yan. Hindi ho natin pwedeng sabihin na ande malihu si pastor bakit? Dahil lang sa naririnig mo. Ay, ang tanong, nung nagsalita ka bang sinabi mong mali yan, nagsaliksik ka ba muna? Oh, if you, pag hindi ka nagsaliksik, ibig, ibig lamang po sabihin noon judgmental ka. O, dapat matuto tayong magsaliksik muna ng mga totoong nangyari. Nandi dito po ako, hindi para sabihin sa inyo na mabuting tao si Kibuloy. Nandi dito po ako para sabihin sa inyo kayo mismo magsaliksik kayo mismo i-research ninyo. Ano ba yung kaso niya? Ano ba nangyari? Bakit may kaso siya? Kasi tandaan ninyo, kung ikaw ay nabubuhay nung panahon ni eh, Kristo, si Kristo noon, hindi ko tinutulad si Panginoong Yesus kay Kibulay, ah. pero yun, at that time, makasalanan siya. Kahit sa mga sumunod na mga pinagpapapatay ng patiwarik, sino si Pablo, ang akala ng tao, si Pablo ay isang kulto akala ng tao, itong si Pablo ay makasalanan. Kaya huinusgan siya at pinako ng patiwarik. Marami ho sa kasaysayan ng buong mundo na hinusgahan ng tao na mali. But eventually, dun lang nila na-realize after how many years na na-realize sila, tama pala itong tao na ito. So maybe now, justice in public eyes ay wala po kay Pastor Kibuloy. But someday, the truth will come out. Yun lang ang lagi natin tandaan. Tandaan nyo kasi iba ho ang nakaupo ngayon. Iba ho ang nasa kapangyarihan. silaho ang nagkikwento ng kasaysayan. Mabuti na lang din ay merong social media na ang akin lamang po eh, hindi ko naman sinabing paniwalaan nyo. Ang sinasabi ko lamang po ay, tignan ninyo. Kung kami po ay eh may punto, kung wala naman po kami punto, edi itapon Ang importante, both sides, kaya ho nga, alam nyo ho, kaya ho tayo may kaliwang tenga at may kanang tenga, hindi nilagay sa harap. Kasi, pakinggan natin ng lahat ng sides. Left and right. Tapos, pansin ninyo, iisa bibig. Because, kung ano yung narinig mo sa kaliwa mo, kung ano yung narinig mo sa kanan mo, the rest itapon mo, isa lang yung maging opinion mo, yung sa bibig mo. Pero, kung isa lang ang pinakinggan mo, naturalmente, kung ano lang pumasok dyan, yun lang ang lalabas sa bibig mo. Kaya nga, dalawa ang tenga eh. ba diba? Left and right. Listen to both sides. Then, you conclude. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po. God bless everyone. See you again. Mamaya madaling araw. Bye-bye.